Kuya, ano yan? Kuya, ano yan? Di magkano? Pare, 10 piso. Pinipit ko na kayo. Pusi? Na? Hindi ma'am, special na po. Mag-ilaw na ka man. Mag-ilaw. Gelo ka. Baka kaya beo ka niyan ma'am? Siyempre. Oo, mag-hi ka tang. Yan yung my day ni. Nag-vlog ko. Kaya sabi ko, kaya kung mag-yellow kay... Ay, kaganda naman yan. Ano pa to? Dagdagan mo yung cheese niya. Nan-awas ka rin? Puto bongbong po ma'am. Okay. Puto bongbong daw po. Kuya, magkano po yung calamari? Sukal. Sukal. Magaling naman. Alvin yung sarili mo sa YouTube na. Taragista, kuyaki yung candy, nila basta-basta. Nakikilala sa lahat, ang kuyaki masarap, lalo na kapag ramdam mo na agad na malaman sa sakap. Pero dahan-dahan lang baka mapasok ang bibig. Hinay-hinay lang para sulit talaga. Huwag kang mag-alala, hindi ko mabibiting kapatid, malamang ay mapaulit ka pa nga. Dito sa taragista, kuyaki, hindi na lang recipe, oo hindi siya. Kuyaki na sagot sa mga nag-regrade. I-vlog natin ito. Sarap ng ilaw. Oh my God. Magkano? 20 po. 5 piraso. Bali 20. Pag-gwapo mo pa naman ay. Sa YouTube niya. Huwag po kayo mag-shabo. Bali ano lang, 20. 20 po. Try nyo Ano lang. po, pork, beef chicken. 20 parehas lang. Apo. Pwede pong mix ganun. Vlog po ata kayo sa Vera? Oo. Hindi, titingin ako. Gusto sanang bumili. Kaso lang medyo,
Tanong sa akin, sino yung gwapong nagtitindang yun? Ay, taga Sibera yun. Gusto niya balikan natin. Ay, video ako. Ano po? Manghang? Ah, ito. Bali, dalawa. Dalawa pong ganito po. Ay po shampoo. Donut dito. Ha? Donut po. Ay, sige. Magkano yung donut? Kuha na lang po kayo. Ha? Kuha na lang po kayo. Anong kuha? Lugi kayo. Lugi dito. Magkano yan? Sige. Sige po, ano na lang po, 10 pesos. O, sige. Ay, 5. 5. O, sige. Bigyan mo akong 20. Subscribes ka to, ya? Ituloy lang po namin kung... Ton. Dalawa. Magirohan. Two, 4, 6, 8, 10. Basta.